الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم لقاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Pagami namin tanus iko Allah subhanahu wa ta'ala agyang kay aditan di ka pakapamagusay sa makapantag ko akida as kanyan so linang paratiyaw muslim mapaparatiyaw ko Allah subhanahu wa ta'ala as kanyan so paratiyaw Rasulullah naguso paratiyaw mga sahaba ridwanullahi alaihim napakambarakat niyan rakitano nagupagisabutan niyan rakitano sa mapia sabut maknal tanwag yung kuta onto lalalan nagumakawatan tanu sang kuta kadidegan sa iku kapan ako to nagusi iku mga bid'a inako mi po sa pitugawi na miyakwatan wag yung kutua dua ka klase yang mapapadalam ko kaparati ako Allah subhanahu wa ta'ala paganay ka klase nagyong kutua kaparati atanong ko Allah subhanahu wa ta'ala sa iko kapakamumu ayanian siya ito matatago ko episode ikadua ka klase ang mapapadalam sang kaparati ako Allah subhanahu wa ta'ala nagyong kutua kaparati atanong ko Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang buititwa kadnan amiyangadan sa kanyang buititwa kadnan adato pepaar sa kanyang buititwa kadnan adi imbri riski pepanguyag pepangimatay iman to na siya tanutugalin sa giyong kutwa ikatluwa mapapadalam sa iko kaparati ako Allah subhanahu wa ta'ala okay abito na yaw mga ulama tanu sa giyong kutwa tauhidul uluhiyah giyang kaya al-imanu bi uluhiyatihi subhanahu wa ta'ala giyang kaya kaparati at tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala kung kabubaloy niya na titwa kadnan absu-asuatan ded na salakaw absu-asuatan ruar kanyan na giyay titwa unayan ulang wa paratiyaya ang mapaparatiyan ko Allah subhanahu wa ta'ala saya papagilaya su titwa mapaparatiyan ko Allah subhanahu wa ta'ala ino to nakagisupaganay apya magusaytan wa so kapakamumo ayan wallahu subhanahu wa ta'ala na madakal ang mapaparatiyan madakal ang mapaparatiyon lagi do mga Christian na mapaparatya sira na adna kadnan adna tuhon naguso ikadua ka klase na adna mapaparatiyon kung yang adididega lagi do mga musyrikul arab so mga musyrik sa iku mga arab na paparatyan nira na swalla na miyang adin pririski pangimatay panguyag okay na sagyang kaya pamagusayin tanong yaman to as kanya so kapakay sa tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala sa dad na tito absuasuatan arwar kanyan dad na tito absimbaan arwar kanyan na si miyangi sangi nagumiyangi senggay ang kutwa titwa mapaparati ang ko Allah subhanahu wa ta'ala saya miya tendu o anta onon ititu mapaparati ang ko Allah subhanahu wa ta'ala ino to nakagisimbay ni sa manay ayama nagyang kay al-imanu bi uluhiyatina huwa al-i'tiqadul jazim sa kanya sukatarim at tanaron sa panarima at tegs kanabatan o madudua-dua kanabatan o maaalang-alang sang kutwa katarima tanaron di matitegs tanu ang kutwa katarima tanaron bi anna Allah wahdahu huwal ilahul haqq amata anas Allah subhanahu wa ta'ala nas kanyang bu ititu-titwa kadnan al-mustahiq lil ibadah sa kanyang buikik kabnar sang kuta kasimbaron o mga kaadniyan dad nakikabnaron na salakoron ino to ay kataro Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa Quran yan wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dad na sabab ay niyad na kung mga jin nagusi ko mga manusia inunta na anak kuiran masuat at igu Allah subhanahu wa ta'ala subhanallah di sabab pakiad na tanong Allah subhanahu wa ta'ala inus ka pagariya ka nas ikulang wa panggalaba ka nakaasimba napad sa giyang kutwa ka pagkabagar o simba nga napikirang ka agiyang kutwa initindag ka asimba na gyutoy sabab akiad na kawallah gyutoy sabab akiad na kawallah kanaba ay sabab na baka pag-enjoy na baka kalami-lami sang kaya dunia dihi kanaba ay sabab ng kutwa kasuatan ka ko Allah kasimbaan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala sembayang ka Allahu akbar pipikiran ka agyang kanan asambayang ka naginan isabab akyan na ka wallah kaan makatak na piya agyang ko to asambayang ka an makapia agyang ko to agadaman ka si iku sambayang ka subhanallah psid ka na pikiran ka agyutoy ki ada sabab akyan na ka wallah
Pendia katakan nagyuti sebab pakai nar ka wallah. Pusa ka nagyuti sebab pakai nar ka wallah. Gimuta ka pumasanga. Ginan kailangan na mapaniatan si ko ditano di kang gelab ka ko simba na para buku Allah subhanahu wa ta'ala. Kadad nakika benar si ko lang simba. Arum war ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa din sa tao, ibigay niyan ang kaya asimba ko salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kasimba niya susalakaw ko Allah na mataan amya kapanakutos kaniyan. Okay. Tigman ito Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Sebutan tanong sa giyang kaiya kataro Allah subhanahu wa ta'ala na langwa pagtaw, langwa na umata na piyakawitan niya sa sugo na nautos sa su Allah subhanahu wa ta'ala na detanon niyan ndaray nunan asaktan wa mga urip niyan. Detanon niyan ndaray nunan asaktan wa mga kaad niyan. Inuntan na sumiyugos kaniyan sa sugo ay pupunulo niya ng kutwa ka pa kay sis ako Allah, nagugyang kutwa ka simba ako Allah subhanahu wa ta'ala. Sadad na simbaan asala ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ani abudullah. Sulaang wa mga rasul na ayadin apagam paganay panuluniran nagyang kutab kaluy sa Quran, ya qaumi abudullah wa la tusyriku bihi syai'a. Hay mga umatami, hay pagtawami, simba niyo sa Allah, naguban niyo sa kanyan panakuton sa may tubo asyay. Naman ito? Pagam paganay suguan niran, nagyang kutuwa kasimba ko Allah. Nagupagam paganay ay separiran, nagyang kutuwa kipanakutong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tumugalin tanong sa gyang kay asimba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adna mga klase gyang kay asimba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Baganay ang klase gyang kay asimba ko Allah subhanahu wa ta'ala na al-ibadatul qalbiyah. Susimba ayad yun di inggalabak nagyang kaya aposutano. Subhanallah. Simba ayad yun di inggalabak nagyang kaya aposutano. Anto na ibarat yan? Ibarat yan nagyang kutwa kapag ikhlas, kapanarakan ko Allah, napalayanan galab ko puso. O di nagyang kutwa kababayain ka ko Allah. Subhanallah. O di nagyang kutwa kikalakan ka ko Allah, naggalab ka na ng puso. O di nagyang kutwa dingkad ikan dingan ako limo ranon gagaw rila wallahu subhanahu wa ta'ala gimuta ningaw ni kasinganin naggalab ka na ng puso agyang kuta kasinganin napalayad na nan simba aaya kigalab ko nagyang kuta puso adi ka pa kay ubagyang kaya apuso ka na baadan akita taalaw kiyan baad na kisusumpat yan ko salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala sa iko kapsimba ang di ka pa kay ubatig na manarakan ako dun kasasambu so mga arwa ko mga loksami. Astagfirullah. Na'udhu billahi min dhalik. Pamana sumasarig ka, sumasana ka, miyanarakan ka, kakagisisan sa mga arwa ko mga lokstano, pagkanagtanong mga arwa ko mga lokstano. Na'udhu billahi min dhalik. Di benaragi nga nanap pagkanagu mga lokstano so pagkanagu pamana sa mga arwa ko mga lokstano batanoiran pagkanagu udi na batanoiran ka katitikay udi na batanoiran di dad na benarsan palayanan ka panakutok Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikadu ka klasya simba nagyang uta al-ibadatul qawliyah. Simba ayad yun di inggalabak, ayadirun di inggalabak nagyang kaya adila. Subhanallah. Again, ayad yun di inggalabak na soposo. Lagi duka pa ikhlas, kabubain ka ko Allah, kikalakan ka ko Allah, na mga galabak ka na no, oposo. Giyang kaya aposo ka, na igira minggalabak sa galabak, na yuto'y kapital ulang wa mapanggalabak o ang gauta ka. Gi kapital yan, gi apuso ka. So kapag ikhlas. Sabu sa titwa mapapadalam sang kay apuso ka na rungaw mo bila si Allah subhanahu wa ta'ala. So mapapadalam ko puso yan. Nagyang ko ta kapakiilaylain, giyang ko ta kapakinagan na da ay belasan Allah subhanahu wa ta'ala arumor sang ko ta siksa yan. Nagurarangit yan. Giyang ko to ba al-ibadatul qawliyah simba ayab yun di inggalabak na giyang ko to adilatan no. Anto na ibarat yan. Ibarat yan, nakapamangnis iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, perila ya kong ka. Sudila. Himyalason. Ya Allah, kalimu na kong ka. Ya Allah, lango na pamangnain ka na. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Miya panutol sa giyong ito hadith,
ya batiak na hadith di ko ben katawan ang tunay ka bagriya na hadith. Apya su Aisha radhiyallahu anha, subhanallah, apya su Aisha radhiyallahu anha na pumanganiniyang ko Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, rizki akong ka sa asin timos ay pagasinakan sa giyang ka iya panganang kanami, subhanallah. Taman sang ko to miya makaito ito asyay na pumangnin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka kaya api ang tunan ni pumangnin ka. Kaito iyan sa kalaiyan na pamangyan ako Allah subhanahu wa ta'ala. Kas kanyang ipupumgay. Lagi dito ibarat yan, nagyong ko ta doa kapamangni, ya Allah, pakapangarom akong ka. So darasan makapamangarom ya Allah, pakaumangkan sukurisakan. So mga bae, makasasabar, sabar kanun. Malagi dito, langon to, simba, ayaw din di inggalabak na gyan kaya dilatan. Wal istighfar, wal adhkar, wa qira'at al-Quran, wal kalam tayyib, o di nagyang ko ta kapag istighfar, lagi yung tami aloy tano, gyang ko ta kapag doyang ako, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, mga kapanasbih na mga simba na ayaw kigalabak ko na gyan kaya dilatan. Nagusto ka batya sa Quran, batya ka sa Quran, na ay kigalabaksan nagyang kotoa dilatano wal kalim tayyib nagugyang kotoa katero sa mapia di ka ditero sa mapia na simbanan ko Allah subhanahu wa ta'ala ilayhi yas'adu al kalim tayyib simbanan ko Allah subhanahu wa ta'ala gyang kotoa katero ka sa mapia kagi so simba ko Allah subhanahu wa ta'ala na mararangkom ya so galabak na gusto katero galabak na gusto katero mga pipiya, subhanallah. Nah, udi nagyong ko al-ibadah al-badaniyah simba aya makapanggalab ko na so anggaw ta tano anto neptero na anggaw ta gingan na part of the body nga gingan na mga lawas ka so limang ka so ulong ka so skin ka na mga anggaw taanan sa iko basa tanoro na maranaw inatano ya di indiscuss aging kay anggaw ta ka sumang kangud sa manaya sangkay ang masa na may noti sebut kira sa aging kay ad na kapangada dalam yan na basa na giyan ka na mga lawas ka na ad na mga galabakyan mambu simba. Lagi do ka simba yang paroko ka na so lawas ka. Maaf. Sujud ka na so lawas ka. Paguntod ka so lawas ka. Na simba nan aayad yun di inggalabak na giyan ko to alawas ka. Wan nahar wal hajj. Giyan ko to kasumbali. O di na giyan ko to kapanay haji. Panay haji ka na so lawas ka. Kana baka panini at sa muuntod ka sa walay nga di makapunay haji ka na sunsulawas ka pakaso nga sa Saudi pangninda baka nun mamakanay haji lamon mapanggalab ko lawas ka so katuwaf mapanggalab ko lawas ka so kalamag langon na gyang ko to anggota simba ko Allah subhanahu wa ta'ala ay kigalab ko na gyang ko to mga anggota tano so giyanan padiyang panagyan mo to al-ibadatul maliyah simba asidi makanggulalan ko mga tamok tano, si ko mga pirak tano, lagi do kasedeka, kandiya ka, lagi do kapamamagayan sa regalo, gift, napadanan sa agyong ko ta mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga lagi danan o di na agyong ko ta waqf, ini dialuin ka awakaf agyong ko ta nganin kami milikan ka na mga simba ng Allah subhanahu wa ta'ala, miya kang gulalan sa agyong ko ta tamok na amay kagyang kaya mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala na salakaw apakaan tapanakaw salakaw apanini at nakasangkota kang galamkang kaon o di na salakaw apanggulalan na nakaon kasalakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala ka ibarat yan na mimbuloy ka apanan ako to kasalakaw apiak antapan ka saging kaya mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang ikika benar saging kaya mga simba na mataan amya dili ka duso beter ka ino to nakagisukipan ako tong ko Allah subhanahu wa ta'ala na azlamu dhulm pinakamala akaplalalim ko pinakamala akaplalalim subhanallah dad na lawan yan na unaan yan na mala akaplalalim agyang kayakipan ako tong ko Allah subhanahu wa ta'ala wa akbarul kabair pinakamala dusa wa a'zamu dhunub subhanallah naman ito, agyang ko ta kadidili ka do agyang ko ta kipan ako tong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Inumang buaya sabab yan, aya mga rarad ang kaya kipan ako tong ko Allah subhanahu wa ta'ala na paganayron agyang ko ta adamul gufran. Di ka prilaan wallahu subhanahu wa ta'ala.
Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi syai'a. Mata na swalla na dinian iprila ay yushraka bihi syai'a. Oba mi panakuto sa may tubo. Subhanallah. Dia idu sa adi iprila wallah subhanahu wa ta'ala. Giyang kaya ka panakuto. Inusak tano na pananggilan tano suka panakuto. Na tamang paniman to na insyaAllah subhanahu wa ta'ala na o pupaka atas sa giyang kaya mga oras tano saya na pupamagusayin tano saya so mga kapanakutua kamamasaan tano sa masayman to. Adam pa na uyag-uyag kung mga kapanakutua kailangan akatokawan tano. Adam pa na mga uyag-uyag. Ibarat yan. Matagbaya mga ibarat. Ibarat yan naging kaya mga paririmar. Kapan ako to ko Allah subhanahu wa ta'ala? Giyan kaya pagusar sa adimat. Kapan ako to ko Allah subhanahu wa ta'ala? Giyan kaya piyakasalay niya suwata yan sa salay. Umamanti pa din na adimat yan to ka andi kesakit. Kapan ako to ko Allah subhanahu wa ta'ala? Miya ka dili-dili ka do. Giyan kaya kapan ako to? Amay ka dita no may nang ka na tamaniman to na adempan uyag-uyag kapan ako to. Subhanallah. Adempan uyag-uyag kapan ako to. Taman sa diban kita ng kaya dunia. Na diim gulang agyang kutua kapakay sa Allah subhanahu wa ta'ala no gyung kutua kapan ako to na panamarantano isetan no matago sa gyung kutua kapakay sa Allah linang aparatiya panarimas iko agamatano agam Islam na makalidas tano sa gyung kutua kapan ako to kamiya kadili-dili kadu ped akadili kadu niya nagyang kutua dirkon kiprilan wallah subhanahu wa ta'ala ikadu nagyang kutua tahrimul jannati wal khuludi finnar gyang kutua miya keharam raka agyang kutua surga wallah subhanahu wa ta'ala basta amatay ka apanan ako to Allah subhanahu wa ta'ala miya haram raka agyang kutua surga wallah subhanahu wa ta'ala miya haram raka agyang kutua surga wallah subhanahu wa ta'ala innahu may yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannah mat ana sadin say panakuto niyan su Allah nasabin sa benar apya kaharamun wallah subhanahu wa ta'ala agyang kutua kasurgaan subhanallah miya ka dili-dili ka do. Na madakal akapan ako tuan di tanong mainang kasangka iya masa. Di tanong ka iimulangan na insyaAllah subhanahu wa ta'ala na panggagay sa antanuanan mamangaloy sa giyang ka i-apage tanos iko sa bagi mga paduras. InsyaAllah, pangminta ko Allah subhanahu wa ta'ala sa sampay tanaron. Padpa na mga raradyan na giyang uta, hubuto jami' al-amal. Subhanallah. Kaanteor nagukabina sa sulang galabak ka mapiya. Bara sambuyang ka, bara puasa ka, bara sadga ka. Ugay na opong ka panan ako to sa iko Allah subhanahu wa ta'ala miya anti or sulang nagalabag ka mga pipiya. Subhanallah. Subhanallah. Gi ka didili ka dua giyang ka iakipan ako tong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Maloy tanos iko mga grupo amiyang dididig sa giyang ka klasya tauhid. Giyang ka kapakay sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang buititwa kadnan tanwab suatan na adna mga grupo miya nga dididigun ando na yung maanaw to ini panakotwira ng Allah subhanahu wa ta'ala pag nayro nagyong uta'i ubadul awthan gyang kuto mga tao apsimbes sa mga barahala alhamdulillah miya kalala ilimu su Allah miya kalala igagaw su Allah miya kalala iranon su Allah pinilitan niyan apad ko mga uri paniyan mimbeloy a Muslim miya kanalian su titwa agama niyan so okay ta akapsimba niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala inoto nakagi ini sesamili ayaw Allah subhanahu wa ta'ala inibigay niya na ako kababayan niya nun magay abadi so Allah subhanahu wa ta'ala na kaganyan na langon ma Muslim so lang mga tao sa entero dunia okay nasabab sang kuto mga hikman niyan na miyang gulola sumiyang gulola ilayan ni uman agyang kuto mga tao absimba sa mga barahala subhanallah di la ilaha illallah miyak kalala mi po nalamat tanong ko Allah kada tanong mapansagyang kuto mga tao absimba sa barahala absimba sa kayo absimba sa ator absimba sa apoy absimba sa amo absimba sa sapi absimba sa sanguran la ilaha illallah subhanallah miyak kalala ilimu sa Allah ay dapat kau no saya kami apad kumang ataw apsim sa apoy. Bakang gayar ka aguna. Di. Ugay na isan kad na riya da otak ya na manusia. Amya ka nalaka sukad na naka. Miya kilala nga sukad na naka. Miya kilala nga so tito apsimba naka apsuasuatan naka. Urian yan na dinggap simbaan. Urian yan na dinggap simbayang. Dinggap suasuatan. Ibabaga ka susambayang ka.
La ilaha illallah. May ilang ki ay nibgir ka ng Allah subhanahu wa ta'ala kabubaluin ka ang Muslim. May kabigan ka niya sa mapi pamamagayan. Inibgir niya ka sa mapi pamamagayan sa kanyang suturan, sa kanyang suagamatan agam Islam. Na dang kamosar ko tito pag-usaranon. Nagyong kutwa tao, adan niya nun baga, napsimba sa apoy, napsimba sa ator, napsimba sa sanguran, napsimba sa sapi, napsimba sa amo. La ilaha illallah. Na paana naman namaran niya, nagyong utak, napsimba niya sang kutwa, napsimba niyan. Ay katawin niya nun na duty papakaugupon sangkot wala kapapagintaw niyan. Nasa ka ang Muslim na isang kad na daw ka diyan, da pamikiran yan, amya ka nalakas utitwa kaddan ka so Allah subhanahu wa ta'ala, uriyan yan na dingkon kibgi so kabnariyan as kanya so kasimba ang kaon. La ilaha illallah. Miya lapis ka ki. O pa man na pingguguna na miya ilengkad na yung kutwalala na sa lakaw pa na inugitan na ka. Sa alungan na maurina, di nga kidawa so syaitan, di nga kidawa so bukla ka, di nga kidawa so kabubuklo ka. Di nga kidawa so syaitan. So syaitan nabtaro niya sa alungan na mauri. Kadnang ko da ka paarakan. So bakan siran may paar. Inunta nakagid. Tiyari mayran na yung kota panalo na ang giran. Nalagi dinan. Ha? Inusak tano, na panamanamaran tano, sagyang kay akyab, kaya bagir ka tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagayan na daalawan niya na pamamagayan na sa kanya suagaman tanong ng Islam na mausar tanong ko tito akapsim ba tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lapis ka. Ame ka din kon mausar. Na. Dirampan ang makasisila yung grupo na yan kaya al-quburiyun. Alladhina yad'una al-maqburin wa yuqaddimuna lahum an-nudhur. Subhanallah. Giyang kay akuburi yun na giyang kay mga tao apsimba sa kubur. Nabayaman ako apsimba kubur na bayran sujudi, bayran prukoy di. Giyang kay mga tao na aya susuan niran na makaumasiran sa giyang kutwa mga kubur kapag aad na niya gingaranon sa mga Muslim. Giyang kay mga Sofia, sa bagit ko mga Sofia, na pangailayin kasiran, isin kasiran, anto na agaman ka Islam, Muslim sa kanyan, o gaid na simba sa kubur, na paduto sa miya didig. Paduto sa miya didig. Dan yan, mapakatanto, agiyang usayan tanong, bandingan tanong, as kanyan sukas atak Allah subhanahu wa ta'ala sa dad na sa kuto yan. Anto na, niran sa agiyang kutakubur, makaumasiran sa agiyang kutakubur, na pumangnisira nun, ibarat yan na, ayangara na agiyang kuta, miyatay na, si kadi ele, na, pamangniyan ka, wala prilay kami niyan, hay kadi ali, napakalabudangar kami, so kapag gintaw kami, hay kadi ali. Ayang adi pamangniyan, nagyang utamiya tay sang kutwa kubur. La ilaha illallah na niya kala la utuwa ka panakutusi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nabapiray man to, ad na katuon tanong man to, sa Pilipinas mismo. Pilipinas mismo na ad na mga tausan na mga kubur yun. Simba sa mga kubur. Anto na ibso niran? Ha? Ay abso niran napsung siran sa giyang kutwa kubur si ko oman dan di maata na maawig siran sa mga panganangkan giya buso di yung di ka pa manutula giyang kutwa makasisimaon apian utulian rakan diten pa mga aloy na anto nas kanya nakabila anto nas kanya nakwan na sung sira haging kutwa kubur maawig siran sa mga pangangan ipembetadiran sa giyang kutwa kubur giyang kutwa mga panganangkan salasliran sa giyang kutwa kubur la ilaha illallah kada ba aki pagakan so miyatay miya pasad miyatay no apan isila sa lagi dinan, kapanakutuan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ino sa kano, ang mga bangsa ko, naging ka na nagiusang ka na sa bagi ko, di mamanulon. Barat na, tigyan na, so ano ko, kubur ko uman di maat, batiin nyo sa Quran, na pananggila iniwanan. Ino to, nakagigina ni paganay step, agyang ko ta, kapakapanakuton niyo. Kenapa mi aloy sa Quran? Kenapa mi aloy sa hadith? Ubat tanong sa giyang kutwa. Mga kuba, nang beti tanong sa Quran, beti tanong sa surat Yasin, beti tanong sa surat Rahman, Ar-Rahman, di, da. Kenapa sunga sa kubur nang beti ka sa Quran? Daanan sa iku hadith Rasulullah SAW. Kapakaya mauluganan sa iku kapanakuto sa iku kapkurya umasa. Oy. Ino to, nakaging opon sa kanang galabak na kanan, naging na oman di maat napsunga ko kuba, nang beti ka sa Quran, nandun ni kawafat ka, nasuwat ka, pupakaunot na ka, naging mutawat ka, nagkapakanggalabak niya no to, nakanabambati sa Quran. Anto na yung suon yan, kapag imbitirin yan, naging kutamiyatay. O di, napumang ni sa giyang kutamiyatay.
O di na nga nini panggada po na hagi mo tamyatay. Tama sa modog sa iyong kuto kapan ako to. Inos ka no na pananggila inyo. Aging ka na ng mga tao, ano lagi na. Padiyang pan nagyang kuto, padpa na miya makasilay ang mga tao nagyang kaya sahira wal kuhan. Giyang kaya mga tao, ang mga pangangatao. Ilan yung mana na adan agatuon tanos sa Pilipinas. San mismo sa Ranao? Ang mga pangangatao, ang mga tao. La ilaha illallah. Na ino tanong pero na sira na diran pa kay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakagisira naman na sugal bakiran kapangatao, kaprerimar na diiran dinanan mapanggalbak uda apadiran ajin. Uda apadiran ajin. Nadiran dinanan mapanggalbak. Nadinanan pagugupan ujin taman sa dinyan manggalbak yung kuto akabay ujin. Subhanallah. Ibarat yan na ada kabay ujin. Anton ay kabay yan. Ung girawas kanya na, ung girawas so paririmara, hey jin. Hey layo ka na jin. Bebanugang ako na aging kay amyad gigimuya kaya. Na, giraw mambo yung kuto jin na, anton ay sambi yan. At tigay na, saka pamimilig, anton ay sambi yan, ang giraw sujin na, sujudi ako nga. Na sujuda na giyang kuto paririmar, sujuda na giyang kuto pangangatao, o di natigin na sumbali ka sa manok ka maputi, sumbali ka sa manok ka maitam, turo ka sa manok, mga lagi dinan, palayad na nan, kapanakutos si Allah subhanahu wa ta'ala, nakapananggilan na nan. Ano to? La ya'lamul ghaib illa Allah. Da mata o kumigagayb arumor ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang mo ta paririmar na di niyan ipangantukan. Nagyam kaya mamu ajin, ugu pa ang kaya manu si aparirimar, o di na pangata, o di na nganisan, na di penggalbakan ujin agyang koto pakipenggalbakon umano siya uda sambiyan. Inugyuti sabab akapakagiro o paririmar pangangatao apakagiros kanya na sumbali ka sa manok, turo ka sa manok. O di na kuha ka sa manok ka maputi, ada na misa sa uno maitam. Natawag na kasagihan ka na sumbali ang kasagihan ka na ng mga bentong. Napalad na nan ka pa na ko to. Subhanallah. Di tanong mayan ka. Namya dididil ka do. May kasya kakapantagya kapatay sagyang kanan akapanakutos iko Allah subhanahu wa ta'ala. Rilantan Allah subhanahu wa ta'ala na ino kasi ko mga paduras na insyaAllah subhanahu wa ta'ala napsupatan tanong buaya. Kapakayagi mo ripurya live tanong ugaid na supamakataling ang mga oras tano na makawakit sa gyang kutua video balasang ano ron Allah subhanahu wa ta'ala panampay niya ko sa lakaw di sa lakaw kao pa makamisampay ni misampang kay ni ko sa kataw nasa pulo ko ni balas na duha kataw na dupulo ko ni balas aya pa no ba ya kasampayan ako nasa pulo kataw na mimbulo ya magatus kay balas aya pa no ba ya kaya sampayan ako na magatus kataw na mimbulo ka asang gibuy balas enos kanu na sampay niyo gyang kay alagi dia ka gi pinaka-importante ko lang dito no di pa magusin sang kay social media dead na pakalawan saya kay importante ya so dito no di pa magusin na fiqh so dito no di pa magusin na parangay na mapia na una anira na sa kay importante gyang kay dito no di ka pa magusin si iko makapantag ko aqidah para tiya nagu panarima tanus si Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.